Welcome na naman po sa ating panibagong video, and for today's vlog, so mag-unbox tayo ng ating biniling helmet, right? So thank you nga pala kay Hjc F70 yung ating helmet, and also kay paring Richard Ramos po yung ating rider na pumikat ng ating helmet sa Caloocan. So meron po kayong mga item or na pwede pick up or ipadala, i-DM nyo lang po siya sa kanyang Facebook account, and kahit ano item yan, basta kaya ng motor, kaya-kaya po yan. Shoutout sa'yo, parang Richard Ramos. Okay, for today's video, so i-unbox natin yung ating helmet na video. Okay, excited siya. Siya ay HJC Helmet. So, ano ko siya nabili sa Triumph Manila MNI. Okay, ipagpisa natin yung ating helmet. Okay, so meron tayong additional na protector. And then, meron din tayong extra na medium helmet blue lens with you. And then, meron din tayong anti-fog, pin-lock, anti-fog. And then, ito yung ating manual din. May manual din. Helmet. Okay, ito po yung ating helmet na i-review for today and i-unbox. Okay, so ito yung mga laman ng box niya. May anti-fog, additional protector, and then yung separate na i-review yung blue lens. So ito po ay hindi kasama doon sa package nito. So ito po ay separate ang pagbili. So ito po yata ay around 2,800 yung isang blue lens na i-review. Okay. And then ito na yung ating helmet. Buksan natin yung ating helmet. Oh. Ito yung ating helmet. Oh my God! Wow! Right? So yung helmet na nabili natin is F70 carbon fiber. Okay? Carbon lodi. Okay, carbon lodi. So, carbon po ito. So sobrang gaan niya. Okay, so gloss type po to. So meron tayong dalawang klase na F70, isang matte at saka isang glossy. So yung binili ko is glossy kasi maganda siyang tingnan, so makintabi, glossy. Okay, so ito po yung ating helmet na F70 carbon lodi. Okay, so kung mapapansin nyo, hindi ko pa siya talaga natatanggal yung film niya, and hindi ko pa talaga siya nagagamit simula nung binili ko siya. So yun, sige, i-review na natin itong ating helmet. Okay, so first, yung nagustuhan mo rito sa helmet nito is yung double D link strap niya. So napaka-safe talaga nito kasi hindi siya katulad ng ibang helmet na click lang yung nasisira kasi yung plastic, nasisira yung kanyang spring, kasi ganoon na nangyari doon sa isa kong helmet, nasisira yung spring, yung tendency na lalaglag na. So ito double D link na, kaya so maganda siya na strap. Okay, and then yung vents niya, air vents, marami siyang air vents dito, and meron din siya dito sa taas, dito meron din, and then meron din siya sa likod. Okay. So meron siyang 1, 2, 3, 4 air vents
sa loob. And then, ready na rin siya sa Smart HJC. So, ito po, Smart HJC. So, pwede siya lagyan ng intercom. Kung lalagyan natin siya, pwede siya lagyan dito. Okay? And then, yung nagustuhan mo rin dito sa HJC helmet na to, malaki yung kanyang sakot ng buka. So, laki yung buka niya. And then, double, ano na rin siya. Meron na rin siyang visor sa loob. And then, yung switch niya, tulak, and ila lang. Okay? So, yun yung kanyang double visor. Yan. Okay? So, yung film niya is pwede natin tanggalin. Kasi hindi talaga ito gagamit. Tanggalin ko lang. Steve talaga to. Parang buwan po siya, mga idol. And then yung nagustuhan ko rito sa helmet na to is yung pinaka-design. Kasi sobrang angas talaga. Kasi yun naman yung every detail ng mga helmet ko. Maraming nasasabi na yung carbon helmet is for racing lang. So, hindi suitable para sa mga city driving or everyday driving. Pero gusto ko rin itong carbon kasi sobrang gaan nyo. Kasi ladagyan pa natin ito ng mga camera natin for vlogging. And baka bumigat lalo. Kasi yung sa helmet, sobrang bigat nun. Pag nilagay mo pa ng camera, sobrang bigat na din. Additional weight. So ito, ang angas lang din kasi matibay din to. Sobrang tibay nito. HJC kasi ito. And carbon pa, so sobrang tibay. So kailangan mag-invest tayo sa ating safety. Hindi lang basta forma lang. Pag bibili ng helmet, basta forma lang. Dapat maasahan din yung tibay. Okay? So yung HJC logo niya, hindi na siya yung naka-print lang. So parang naka-emboss na siya. Emboss. Okay? And then, yung size nito is medium. Tama lang sa akin. And, ayun. So, kung gusto yung mag-avail ng ganitong helmet is sa, ko siya binili sa, ibang tawag dito? JK Triumph Manila yata ang pangalan ni Joshua. Pero, ilagay ko na lang sa link yung store na pinagbilang ko nito. Okay, so, ayun lang. So, maganda naman yung helmet na to. Sobrang ganda niya. And magaan, sobrang gaan. Ayun. So guys, invest tayo para sa ating safety, doon sa ating helmet. Huwag tayong bibili ng mumurahin lang na hindi matibay, hindi maaasahan. Dapat mag-invest po tayo ating helmet na ginagamit. Okay, so yun. So yun lang guys. Yung next video natin, lalagyan natin siya ng chin mount dito. And lagyan din natin siya ng pin lock or yung anti-fog. Ito ako yung paano siya ginagawa. And then, yun. Tingnan natin sa susunod na video yung ating paglalagay ng chin mount and no ating anti-fog. And try ko rin ilagay ito blue lens. Tingnan natin kung astig ba siyang tingnan. Sasabi ko na siya sa paglagay or pag-review sa ating susunod na video para sa mga chin mount and yung ating anti-fog. Sasabay ko. Okay? So, yun lang. Invest for your safety. God bless. All is well.